Good evening everyone! For today's video ay magluluto ako ng creamy chicken pastil. Dahil nga po nakakasawa na yung adobo, pritong manok, kaya maiba naman po na recipe yung gagawin ko ngayon. Wala akong butter, ay star margarine na lang po yung nilagay ko. Yun yung po yun yung nasa kusina ko. Nagisa na nga po ako ng sibuyas muna yung inuna ko at sumunod na nga po yung bawang. Yan nga, at napakabango na nga ng amoy kapag nagigisa po. Ayan, at pinabrown-brown ko muna po at bago ko ilagay yung bawang. Piling dito sa kusina ay meron pala mga tirang mga balat ng bawang. Kaya kinuha ko po isa-isa. Ayan, at ginisa ko na nga po siya at hinayaan ko na po siya maging brown at maya-maya ay ilalagay ko nga po yung manok. Bali, 1 kilo pong manok yan. Dahil nandito yung mga anak ko ay 1 kilo po yung binili ni mama na manok na ulam namin ngayon. Request nga siya ng ibang luto naman ng manok ngayon. Kaya yun yung naisip ko kasi hindi ko pa yan naluluto. First time ko na nga po siyang lutuin dito sa bahay. Ayan, hinayaan ko lang po siya at nilagyan ko po siya ng paminta dyan. Ayan, durog na paminta po at dinagdagan ko nga po para medyo maraanghang po siya. Lalagyan ko na rin po siya ng patis. 2 kutsara lang po na patis. Ayan, at maya-maya ay tatakpan ko po yan para sumiksik yung lasa po niya sa manok. Ayan, 2 kutsara yung nilagay ko na patis. Ayan, at maya-maya po ay lulutuin ko po yung patatas at carrots. Pipituin ko muna siya kasama yung sausage. Ayan, pinirito ko muna po yan lahat. At yan yung huli kong ilalagay maya-maya. Ayan, at pagkatapos nyan, pakaluto niya na itatabi ko lang po siya. At tinakpan ko na nga po yung manok po dyan para maluto po ng maigi at nilagyan ko po siya ng asin. Ayan, naglagay po ako ng asin at depende po sa inyo kung lalagyan nga po ako dyan ng Knorr cubes at maya-maya ay tatakpan ko po siya ulit para lumambot po siya ng maigi. Ayan, at ilalagay ko na rin po yung bell pepper po dyan. Wala po akong mushroom, so bell pepper na lang po yung nilagay ko dyan. At patatas saka carrots. Siyempre po yung magpapasarap dyan ay yung gatas. Lagay ko na nga rin po yung sausage po. Hinalo-halo ko na po pati yung gatas. Ayan, Alaska evaporada po yung nilagay ko. Ayan, hayaan lang po siyang kumulo ng kumulo dyan hanggang lumapot na po yung sabaw niya. Ayan, wala po akong mushroom. So, okay na po yan. At takpan po natin mga 3 minutes o 5 minutes. Depende po sa inyo. Pag malapot na po yung sabaw ay okay na po yan. Yan yung huli kong po ilalagay yung pinirito kong patatas at carrots. Ayan, luto na po siya. Ayan, malapit na po siyang maluto. Talaga naman napakasarap na. At nagdagdag po pala ako dyan ng asin kasi parang hindi ko pa matikman yung lasa niya. So, dinagdagan ko po siya ng asin. Ayan, sobrang sarap na nga po siya. Ayan, luto na at naghihintay na nga yung 4 kong anak. At yung mama papa ko ay kakain na nga rin po. Kayo po, ano pong ulam nyo dyan? Ayan, bagong recipe na naman po tayo. Sana ay lutuin nyo rin po pag gusto nyo. Ayan, at tinikman ko na nga po siya. At masarap po talaga, promise. Ayan, gayahin nyo na po yung luto ko niyan. Bagong recipe. Salamat po sa panonood.